Buy na kay ka, daw ato na tika magbago na ka. Masa man ka? Palayas ko, pre. Alin ako diri nung saka? Ipalayas ko sa uyaw. Ano man? Pre, nakusa mo, pre. Gipalayas si Sang Uyaw. Ambot ngano nga? Kalas ngano nga gipalayas mo ka? Itabang mong kukunsikaba niya. Takban ko niya ba, gapon. Anda, magkachika man pud di ay pero ayaw na ka nang hilaki-laki. Uy, di ba pre? Mao gyud. Oh, nani naibalan si Buyit. Nani naibalan di ba nga mga chika? Sure mo? Ako na dapit. Ha? Pagsabot mo. Isa. Magpalit sa kog bugas, malis ako. Oh, sige. Chika, yung problema pa rin John. Oh. Narito, dagang kayo. Sure ka, narito? Dagang kayo chika dito Gamiton lang yung pangalan na ko nga buye. Libre na ka. Anong mo? Lagi! Pero times ha, ito sa ko ikson itong nga babae ha. Gari bala na. Sige. Yo! Ay, kuya, good morning. Nya, kumusta na mga diri ha? Ang nag-iya, kuya, baka nag-cheat. Kau ay mananin ni kuya. Hindi ka nagkakamangod. Kaya dili yung gusto ka ng mga tao, mga cheater kayo! Gani yan no, nabala ka na pagkugaan na to siya ron. Nga nung nang balaka, mga dapat, di na ito nimo pangitaon! Kuan, mong gudya. Love job ko na ko siya. Wala! Mauna! Marupok ko kayo good! Asa man mo kuya Prombe? Patanaw na ta! Tigtil! Ayaw. No! Na! Tigtil! Ano yun? Wala ka na iya. Na! Guniti! Oh no! Tigtil mo ka mga tilaw sa pagkaroon! Ayaw. Ay lang! Paldo! Salamat kayong bulit. Tuwarang buwang oh! John! Nya, nakatira ka! Oh! Nya, wait-waitan ako nimo. Napila ka mo! Tulo, kay gilubos-lubos na ko na ako. Balas! Tumatawa ka! Ay, ay, ka naman! Ugay, ikaw! Tara! Ugay! Paring buyit? Naman! Nasa man eh? Nabila kayo, sumbag! Nasa man eh, mong mata paring John? Ilan, ayos yung kapilapil na yung kalabot! Palit sa ubukas! Lakas, madam! Tagkal! Salat! Ulat! Hey! Lakas ako na! Ano? Cheater kayo! Kinakaw! Ah, nasa mo siya? Kuya, nani mo ni? Isumbagawa niyo. Ano kong gisumbag ya? Ano mo ngayon? Nag-cheat na dito ah! Nag-cheat ka, Ben? Tawag ko. Hindi wala! Tara! Magpulog dito si Muyang! Nag-cheat ka? Solte! Pizza naman, Goy. Isa na din, ha? Tama na! Ay, ay, sumbag ko na ako! Grabe ka mahal ang kilo sa bugas, oy. May gani kikinawat ra ni. Paring Junjun? Paring Junjun, nausa man ka? Nausa man imong duha ka mata, nabunog na. Kalanaw ni mo sanay na akong mata din. Kasi may nagbuhat ani ganina, di ba si Paring Boyet? Uy, Kanisa? yung mangod. Saan yung mangod niya? Umuyab. Mangod niya si Hershey mo uyab? Muna ka chickboy, manggod kay kagod. Sundog sa ako abang, nga kawat rebisyo. Kinakaw tani mo. Mahal mo kilo sa bugas. Ay, saba!